Pinilig. Okay, dahil. Anak ka, anak ka. Usa ka mabugnaw nga buntag kanyo diha, Dolanday. One cold morning to you, Dolanday. Ilabi na sa mga suking tigpaminaw ng inyong sugilanon nga naguluhan. Mga gapnod sa kinabuhi. And most especially to all the listener of your program. Stagnant of your life. Itago na lang ko sa pangalang Queenie. Just call me Queenie. Taga New Corelia, Davao del Norte. From New Corelia, Davao del Norte. Usa ka tuig naming manag-uyab ni Raymond. I have a one-year relationship with my boyfriend, Raymond. Sa tanaw ginako, Dolanday, no? Perfect yung kaya mong relasyon. To tell you honestly, I see Dolanday. Yes, we're perfect. We're perfect relationship. O kabalo mo, Dolanday? And you know Dolanday, no? Malipayon kay ko kauman si Raymond. Yes, together with Raymond. Yeah, yeah, yeah. Apanluyo sa akong kalipay. Doon na di ay unos na miabot. In the back of my happiness, there's a one big tsunami and typhoon. In short, state of calamity. Aron di na mo taas pa. It's a very long story. Mo kini sinugdanan sa mga gapnod sa And kinabuhi. this is the starting of the stagnant of my life. Kung ini ang naitabo. And that's it. Karan! Babe, flowers for you. Babe, thank you talaga. Murag di mo ka kalipay. Hindi, masaya talaga ako, babe, ba? Nung binigyan mo ako ng bulak ba na? Masaya talaga. Magikero ka ba? Bigyan mo kasi. Eh, bulak laki ni bulak. Kaya bulak magod. Manasaw sa Tagalog na kapas. O kani, lain ka ba? Ginakatawan mo akong magtagalog ba? Bulak mo, ano? Ikaw, babe. Mura kang magikero, gani. Nga naman. Kaya ginatagaan ko ni Mugbulak nga pinaabtik. Kaya pinanatserang. Ganaganangan ko ni mo, babe ba? Alangan, natingama po ko nga, pinaabtik man tayo higihigugma. Babe, hindi na ako ganaan mo na ako ng wakeness ni mo ba? Babe, sa humukon kang dila, pero ganahan hindi ko di mo, babe.
Okay nang maluya ako basta nakakabig. Babe. Kasi yung dagandagan sa mga una, no? Maluya Kabalog ka, mag-jaggle ko sa iyo, mama. Ikaw ba? Ikaw ba yung research ba? Ito, gagil na. Dali, baby. Babe. Amis ko nila. Da. Di ba? Ganaan magiging mo maging kuan eh? Maging laps to laps. Karni? Kika kung kuan na diya sa kuan na ilang vulkanichong. Kaano ko diya kuan, ko diya kabaw. Mo ba? Hingo imong ipo-ipo? Ang sikang kabo gabi. Lagi, uy. Ay, gusto. Manglaag na lang tadaan karon kay ugba di ko pwede ugma nang hagan magud sila sa mga barkada na ko. Wala na bag-o day, babe. Daan din na day mong laag. Day ka ng bag-o na po, babe. Kuwi basis patis. Babe, yun mo Mahalaga daan nga bagubig ta mag. Narabe. Ang manglaag tag bagubig. Tara bibay naglibog mo nang kunin mo babe. Narabe, tara. Babe, na-enjoy ka sa tong laag ka madlaw ha? Kabalo ka, babe. Mas mag-enjoy ko, babe, o mga tulog tang. Kagid ba? Sige naman, ito nang Ayaw sa dali sa ta, babe. Ikaw ba? Ikaw ko biya igod nga ako raw sa dali sa kong boarding house. Wala biya ka di sa kong boarding house, katawaan biya ni. Susto ko naman mas tuloy nga na hindi na tinukod. Tanawa o. Tanawa, uwang ni Oni, uwang lain. Sa muli, ulit na dito ka. Ha? Anak ka, polio ko ni mo dahil. Yan ako, gimingaw pa ko ni mo. Ayaw ko, sige, kuhan ko. Tanawa. Sabi mo, Tara dito sa kwarto ka. Takabol dito. Tabunan na ito atong dalungan ng ulan. Dali takadungog anang siguwa nga. Pandya, Roro Bells. Babe, salamat kayo, babe nga. Hindi mo kong gilaang. Dagang kita giyantuan ba nung? Nagatuta sa People's Park, sa Memorial Park, sa Times Beach, o sa Tatwa David. asa makadapit na enjoy dito ng lugar? Dito dapit sa Tatwa David. Kabalo ka lang Tatwa ni David. Daghan kay nag mga storya diha nga na daghan kayo istorya diha nga na diha gasugod ang mga love story. Mau ba? Ang mga pagigugma. Nagayuban diha nga nakita na ko diha gabiin ng dako. Niya. Gamit-gamit ang sakyanan sa iyahang kuan. Nakita na ko igno. Ha? Kabalokan yan niya. Ana din ang iyahang kuan. Ako gisultihan ko nga na. Alagin ako to siya dito niya. Disney kuan ni Karingga. Karingga ang iyahang kuan. Iyang modra. Alang nga, gidalaman ng sakyanan. Lain ang kauban. Mga mo, alam to, magkukuha na rin na friendship, di man di ay. Best with benefits, ba rin na silang duha. Malagi. Pukoy na balitaan niya sa ulo nga. Diya lagi ko na pato gina. Diya na manguyab, diya na magkauyab. Oo, diyan na yun. Wala lang ganangay ko dyan sa Tatwa David. Ikaw ba? Sige na mo, pasin ako. Ayaw sa. Ay, gusto. Ugma dihang. Mumbulikan ba? Buwang na po na iro niya ron. Uli lagi ko. Sige. Saman, muuli ka. Muuli ka. Yan na lang eh. Ngit naman. Ay, babe, umahang. Mananghid ko daan. Saman. Laag yung basa kong tropa, ha? Uy, asa mo maglaag? Ay, ragod, sa chat, ragod. Sige, problema na. May mga tropa ka. Basta ka dito mga darit ni mga tropa ha, katong alag Dwayne ha?
Lagi Asa dili- naman tong katong na yung Sila machine rin. shop, katong na yung machine shop, katong na yung adarit mo ba na? Nagbangko na ba na? Nagpago naman na to siya. Sigurado ka lang nga nagbangko na siya, ha? Ay, dili ko mo sabay lang, Ronilo, ganibay. At ayaw sabay-sabay ni Ronilo Ganiboy o Galing Alpi kay mga bayot na. Takdan ka na. Basta lang akong tropa sabay yung Bantay ka, ha? mga Diyos no na. Kisamay mo nga kisama na. Basta wala ka kailay, pilay lang. Bantay ka, pailaylan yung kuha na nila. Basta ka di ka magsimula ba na Dwayne, ha? Bantay ka. Si Goy-Goy ang kuyo ko, no kira. Ay, pwede to si Goy-Goy, pero kinanglan magdala kang pako-pako. Hoy! Saba ka ni mga aktura ni Kaskamisa ba? Oh, relax lang. Sa mga... Alam sila kung maway ba? Ay, lagi. O, basta action kag mga ibadungon, di ka, ha? Ah, sige, tanda ako. Magdung ako. Magdung ako ba? Kaya kasi kung maway. Pero dahil ako bit, pwede akong kinoma. Ulong. Ulong ko na Ay, aktura lagi, ni ba? ay, lagi. Na. Saan ka, eh? Oh, Goy, saan naman ka na, Goy? Oy, ala, ano lang, siing lang sa mga bayot diri. Ano, kaya ka daw tirada na ako. So, DJ din ang kabayo ko si friend mo nila, day. DJL na, DJL. Eh, Liki, DJ Liki. Ah, Uy. Kumusta ba, Joy? Uy, DJ Pai. igulangan na niyo, igulangan na niyo, O, saan ka gawin yan? Ang kanoon ba ko, eh? Lugawan ni Kung tapos na kapit ba ko, eh, kung hindi yung kakwan, ha? Ay, Mama. kung sarang bahagi magbili po rin, pang... Ah, likod. Sisihil na sila. Ay, Likod. lagot ako na nagtukar dyan magkabayo kay mutugtog. Dapat ako mo pwede. Ikaw, play dito na, lisi na si DJL niya, DJL. Isa ba ng DJL? Liki. Oh, noon nagluwa ka na ron. Sintuhanan niya. Oh. Tanawan niyo, ladies and gentlemen. Kana, may sounds ka na. Asol ka, eh. Hey! Dali nga, DJ Pai on the mix. Ah, kana? Ha? Kana! Sabi mo sa'yo ito, isang kasain na yun. Ay. Dali nga. Oy, idol! Ayun sa idol, ha? Idol! Para magawaan, para iluwaan naman ta. Sorry ha, para mapagdaw, basurahan. Sige lang, kayo magwapo ko. Sige lang. Ano sa pa? Awa lang, ha? Kita ako, marinig. Winner Ramos, ne? Ha? Relax na daw, pre. Sinsya na kami sa. Ay, okay lang. Hey, Dul. Sa magkakala. Hindi mo kay Maoy ka. RG Bakang. Hindi ko kailangan mga bakang. Ay, ako ka na, pabigyan nga makikita ako, bay. Lahat ka kang sinayawan o kang agayo. Ang alam ko sa Airbus One, mapantay ka. Hoy, mapakusurin ko niya. Che! Ay, pinata mo sayaw. Ha? Ako? Dili. Ikaw gani. Sige. Pan, sayo sa nawin ko na. Manayaw na mo, punggol mo. Manayaw mo na. Kapoy na anak ka. Anak ka. Masuk ko, pero hindi ka pilion. Ew! Siya ka na talisi. Ay, siya ka dali. Sis! Ay, sa ito na tabay. Hey! Dali ka dyan, ma'am. Siya ito lang tayo. Kiwa mo tayo mga partner. Sila na. Ay,
Kasawa ng DJ Pal. Ay, mana sa itong kasap, ano si... Ako na ba nagtudlo ng DJ Pal? Ano pa rin mo ito, Jack? Ano ito, dire? Miss, si pangalan mo? Ako Ruby. Mao ba? Amutan ni mo, nakoy perfume niya. Gusto ka tagaan, di ka? Ayun lang maulaw tani mo. Susigaw pa! Di mo mga itong ikaw itong pulutan ako na ako ngalitsun. Excuse lang kayo, ha? Ilang tsukuan ng isa? Hi, Mon! Kumusta, Mon? Kinsa na? Ay, kinsa ba ka? Friend, excuse lang kayo, ha? Anak ka, mamiyang kang buhi! Ayaw, maot pagkikanong! Ayaw ka! Sinaktif ka! Mura naman kang... Dako na papain mo na! Anak ka, pouting lips nito! Suko mga nipis ka guwait! Bakihan na ang buhay din mo! Ay, Ro! Ay, pasensya na ka. Ako, Bill! Raymond, naon sa nakaruan? Kumano ka kung pangalan ba kayo nagkuhan mo ko nag-exam ko kung ganun nagkuhan? Nag-apply ko pa. Gusto mo akong gisayaw nga nag-uniform pa man sa akin. Naka-uniform pa eskwela. Saan pa ba yan na? Uy, kung kayo ba kalapis ko, kayo mo naman gwapa. Gusto naman ka. Okay lang. Tawad na po Basta doon. na ito skilling, B. One year naman ba rito nagbulag, no? Mura lang sa imo, ha? Anak ka. Basta dinul sa diripa. Ano ito skilling? Umihin, tara, mag-shota dito. Di lang kumainom. Saan niyo kami inom? Wala pa rin mag-inom na ang isa katuig na to, ha? Shut ba? Yeah, oh. Nanditinig ko, di Yeah. ko. Atuloy namin ako putangan eh. Yeah. Ay. Saan naman ka? Ulit na tayo dito, tama mo rin. Ew. Ayaw na ba? Tama na ba? Uy! Ano ako? Naawa na! Mugisukahan ako dugan! Thank you, ha? Hindi ako dugan. Ew. Tama na ba? Dili siri. Uli na tara. Uli na galing sa buka baliktad. Ikaw pa. Sama? Sapo kayo ko ng bababe. Ikaw ha? Kasi dili ba? Ay, nang ba ko? Ang isa katuloy na ito, no? Ikaw. Kapit bukok sa manok, oh? Kapi naman ka, uy. Pinagkasahon ko ni Bing. Wala naman na siya ganang yango-ango.
ko napansin ni mo. Ah, Wala nakaganahan ko. Doha nakakabulan ako nakitaan ana nga galing nga saka. Para kag di ka mapakali. okay, okay. Sige na kag hinuktok, sige kag hangat anang kami. Nga naman. Ang sali, wala man. O sa'yo wala man, sige kalaruhan sa mana. May problema? What's your problem? Ay, sulti ko. Problema ko doon. Sulti ko ba? Stila ni mo ikaw noon. Ay, tayo ba? Sa man, babe. Queenie, wala lagi. Oh, nag-queenie na ka na ko, wala na ka nag-babe. Nakay problema. Clarix kayo. Wala Kay lagi. problema ba? Nadyo kay problema. Ay, kuha na ako. Wala lagi. Dali. Unsa ba? Sa man yung problema ni mo? Wala lagi. Madam, nusuko man ka. Kailan ka ni Roan, di ba? Ito ko ex. Buntis siya. Oh, sa ko na? Buntis siya? Isa na ka buntis? Ikaw? Oh my God! Anak ka rin mo, pagkakagnaw nga. Huwag ka lang muntin to sa kuhaan mo. At yung ka rin putong singo pag yung ganito. Pagkakagnaw! Bayan ko, huwawa ko dire. Hindi na ko makaya rin pag-ibuhat mo. You lied to me! Queenie! Queenie! Nagpakasal gyud si Raymond o si Roan. Tungod kay nabuntis naman. Samtang ako nagpabiling luhaan. Dili unta masugod si Raymond. May pakasal siya dito. Kaya ako kuno yung gimahan. Apan wala na. Kaya kung gimahal ko niya, dapat wag yun siya may patol adto. Mugin mo mga lalaki, mapatintal na yun. Yung basulon ang babae, kaya wala mi dito. Anak mo. Kung pakalami, okay mo. Kung sa kapait, kami lang. Hinihinin ako sa pag-aginad sa kinabuhi karon dolanday. Although daghan nagapanguyab, naga-date ko, pero wala pa ko'y ginasugot. Mas may na mamili kong tarong. Kasi tinood lang hatod karon. Ay gapon gamay. Sakit nga ako nabati. Tagang salamat. More power. Inyong suwat magtatampo. Queenie. Did you think that your smile could hide what's on your mind? No matter how I tried, I just couldn't be